So, ito, nakahanap na ako ng gunting. Forever ako naghanap. Kala ko makakahanap ako kaagad. Pero, ayan, may mga pintura pa. Gawin na yung mga anak ko. Kung saan Wag. No, Ciara. No, Ciara. Come here. Ayan. So, umpisahan na natin kung ano na to, yung living na to. Malamang ito yung ano, walang edit to ah. So, ito yung mga essential oil. Buksan na natin. Tapos, ito yung ano, diffuser nila. So, meron siyang ano, para mag-plug in mo siya. May cable. Tapos, ito. Kit siya. Diba? So, meron na akong ganito. Nabili ko sa Amazon. Mura lang siya. Nasa 20 euros lang yata yun. Tapos, ginamit ko siya hanggang ngayon ginagamit ko siya, pero hindi ko siya nilalagyan na ng essential oil kasi lang ako mahanap sa Amazon yung talagang original. So, ito, in-introduce nga sa akin nung aking boss. Ayan siya. Diba? So, tingnan natin to. Babasahin ko na lang ito mamaya. Ito ang gusto kong malaman. So, ayan, may cover lang pala siya. Tapos, ito siya. Ayan. So, may copaiba, frankincense, lavender, lemon, Hanoi, peppermint, purification, RC, thieves. Saka yung isa, T-Jice. Ko alam kung paano basahin yan. So, ano kaya ito? Siguro ito yung dito ilalagay itong mga ganito. Dito siya ilalagay. Kaya parang meron siyang, diba? So, lagay natin dito. Ang pinaka na-intrigue ako dito is yung thieves. Kasi may mga products sila, mga household products na cleaning products na ano, na pangalan nito, thieves din. Meron pa pala dito sa loob. Kala ko ito lang siya, pero meron pa pala dito sa loob. Yan. Yung mga ano siguro to, mga empty bottles na pwede mo siyang paglagyan on travel para hindi mo siya, although maliit naman na yung bottle niya, 5 ml lang siya, pero magastos kasi, diba? So, ito yung Energize, Fortify, Vitalize, parang energy drink nila, parang ganun. Ayan. Tapos, ito, orange. May pa-free siguro to. Stress away. Ayan. So, all in all, ay, ang cute nito. Ito yung roller. Ayan, diba? Cute siya. So, try natin tong alam ko meron dito, pwede mo siyang akain. Ano siya, edible siya. Pero alamin ko pa. Mahirap na. Baka malason tayo. Pero alam ko, may ganun. So, wala pa akong masyadong alam sa Young Living, pero bumili na ako. Since mahilig naman talaga ako sa essential oil. Kaya lang nga, sabi nila magpa-member na lang daw ako. Pero hindi ako yung pwede mo siyang gawing negosyo. Pero, kayo, gusto nyo gawing negosyo. Pero sa akin kasi, more on, iko-consume ko lang siya. Kung gusto nyo magnegosyo, tawagan nyo lang ako. Parang kala. Hindi, di ba? Para,
Try lang, ganun. Di, pag hindi, hindi. Hindi siya nag-succeed eh. Wala na akong magagawa. Diba? Hindi. Try lang naman to. Kung okay siya, diba? Kung gusto ninyong malaman pa yun tungkol sa young living. Although kasi hindi ko pa rin kasi masyadong alam ang young living. Pero since maganda raw yung mga essential oil dito, pure talaga. Which is yun ang hinahanap ko noon pa. Kasi nga parang duda ko yung mga nandun sa Amazon. So, ito na yun. So, yan lang. Exe lang. Okay. Bye-bye!